Welcome to Holland Spring. Ay, ano ba? Tubig. Holland Spring. Holland Spring. Holland Ridge Park. People. Ano yun, Pim? Hello mga jingle bells. Ayaw. Mga bells. Nandito kami sa bells. No. Naami sa Asagita, Holland Park. Naamig sunflower. Naon may gliso sa sunflower. Hello. Dito kami sa sunflower farm kung saan kami pumunta few months ago dahil ano ba yun? Tulips yung nakatanim dito. Tapos ano ba yung tulip season noon? Spring. Spring, okay. Ngayon, Springtime. fall na. Ngayon fall, sunflower. So, ano tayo, tingnan natin yung napakagandang sunflower festival. Sabi, nag-start daw tong mag-bloom. Ewan ko, matagal na siguro. Pero nag-open sila nung 21st September. Tapos ngayon, nandito kami. So, ngayon is September, ano ba ngayon? 29th. Kakarating lang namin dito. It's already 2:15 in the afternoon. Tapos open sila hanggang 6 p.m. Okay, papasok na kami. Nandito na kami sa entrance. May $10 pala dito na entrance fee. Pero okay lang. Tapos, kung pipitas ka ng sunflower, kailangan mong bayaran $1 per flower siguro. Okay. Tayo. Saan? Wala. Dali. Pasok ka doon na ba? I-distract ko siya. Sige. Magkano yung ticket dito? $10 per person? Okay. You buy it online, it's $10. Pero pag The day dito, before. But if you buy it there, cash, it's $12. dito, Order online, like ahead of time, it's gonna be 10. Then, if you buy it here, it's $12. So you'll save $2. Okay. So ang biyahe, so we traveled mga, ilang tulog kasi ako sa biyahe. Gano'n katagal? Like it's 45 minutes drive. 45 minutes from where we were from, PA. Tapos nandito yung sunflower, nandito sa... Okay, so dito muna tayo. So ang travel time is 45 minutes galing sa PA. Tapos bumili na si Grace ng $10 na ticket per head online kagabi. Kasi kung dito daw bibilhin, $12 siya per head. So nakasave kami ng $2 per person.
Grace, Grace. Anong tawag sa babaeng galit pag nakita ang boyfriend niyang nakatingin sa iba or may ibang kasama? Selosya! Ito yan. Oh my God! Look! Ang nangyari sa paa ko! May kumunoy! A few moments later. Hello! So, nandito ako sa kalagitnaan ng sunflowers. Anong daming bees. Oh, nawala na siya. Nawala na siya. Pwede na ako mag-picture. Ang gaan-gaan ng feeling, ang gaan-gaan ng loob ko sa'yo. Alam kong di ako magsasawa dahil nandiyan mo naman. Hello! Hi! Mag-vlog siya? Saan nang vlog-vlog? Ay, nagkakay na dapo ng vlog. Ha? Mau lagi ni mga kuwan lagi? What? Ay, sabak mo? Ay, basig ikaw, Jing. Makapay ka na din single ha. Ah! Tara. Tara! Tana. Asan man si? Ang garap na. Naalam ni, naaras na ni Pusa. Ay, sabak. Hello. Oh, that's dead. Ikaw sila. Hi! Hazel! Welcome to Sunflower Farm. Oh, sunflower farm. Mama, kibaw pa. Ang inag, di kibaw. Di kibaw market. Ikaw daw sa mga bata rin sagot. Ano na ka na sa stroller na din siya sa dinner palakto ng tiwais. Magkano kaya yung honey na yan? Flower ka. Ito ice cream ante. Init man. Good now. Oh, nasa lang Thai food. Oh, nasa ba? Oh, nasa lang bubble tea. Bubble tea. Milk tea. Can you go to her? Ay, wala. Ay, nasa lang bubble tea na. $1. Ay, did I? Ice cream. Her friend. Mali ka makaupad tayo ma? Bumalkat tayo. Kaon singgol. Okay guys, dito na nagtatapos ang aming pamamasyal sa sunflower. Thank Sa you! susunod na, Sa kita-kits susunod sa na ulit. Magkita-kita tayo sa sunod na video. Bye! Bye! Sunshine in my window. That's what you are. My shining star. Making me Together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go